kung i-scan, then ipa-print out. So, sa bawat isa sa inyo na maghahawak, yun po yun, mayroon kayong protocol. Pwedeng isang tao na yun ang pumunta dito or ipa-LBC nyo na lang. Pwede rin yun siya. So, since nakarating na kayo dire, pwede kami ang halimbawa, mag-invite kayo, hindi nyo kaya magpaliwanag, pwede rin kami ang Ante dinhi ang wanto sa Cotabato. Mayroon din kami mga leaders na nandyan din sa Cotabato na pwede din namin pag-iisahin doon sa inyo. Na kung saan sila nabilog na para mapabilis din ang takbo nyo. Kasi the more na mapabilis ka mo, the more din mabilis ang natin sa documentation. Kasi nag-ano tayo ng documentation. Tapos yung proseso. Kasi may proseso pa tayo. Ang ginagawa namin ngayon para ang iba kasi barangay natatakot yung mga leader na binubo, ma'am baka anuhin kami huli. Hindi po tayo huhulihin, tayo po ay legal. Tayo po ay may kompletong dokumento. So nagpapatunay po tayo, hindi po tayo organisasyon na basta, kundi tayo po ay gobyerno. Tayo po yung maging katuwang pagdating ng panahon. Kasi sa ano pa tayo ngayon hindi pa nila inano kasi may politiko pa eh. So kung wala sa kanila, mayroon sa atin. Kung anong wala din dito, na mayroon din sa gobyerno. Yan ay katuwang. So, sa madaling salita, pag kayo ay nakabuo, at nandun na kayo sa inyo, yun lang po ang ating protocol. Kung sino po yung na-appoint nyo, kasi pwede na kayo ang mag-appoint. Kung sino yung, siyempre alam nyo yung tao, kilala nyo yun. Tingnan nyo yung qualification niya, kung siya ba ay may potential. Hindi naman natin ni-required talaga kasi wala tayong kumbaga walang discrimination ba? Pwede natin tanggapin. Makita mo na, baka naman siyempre pag sinasabing divine government or divine, piliin nyo naman yung baka may divine tapos yung isa hindi naman pala divine. O di ba mayroong ganun Kasi spiritual. Ang inaabo lang yung magkasildo, magkaano. Pero yung mga galaw nila, yung gawain nila, ay hindi nag-fates doon sa dinadala natin. So kailangan meron din kayong evaluation na okay ba ito? Pakinggan mo muna. Mayroon kasing tao na nagbabago. So dati siguro lasinggiro, parang lasinggiro to, pero ang galing. Pero pwede na natin kukunin yun. Pero siyempre may evaluation pa rin yun na mga ilang araw makikita mo sa sama-sama sa pagdating yun tinatawag sa meeting, may pagbabago. So pwede na rin siyang kunin. And then sa military naman, pagdating kasi open tayo sa military. Mayroong mga military na ayaw na magtrabaho, na nag-awol or pwede natin silang kunin. Or mga nasa barangay dati na nagtatrabaho na pwede sila pa rin magiging official, pwede nyo rin yun kukunin. And then mga dating pulis na hindi na rin sila nagtatrabaho, pwede mo rin kukunin. Huwag lang yung may mabigat na kasalanan. Kasi medyo mahirap dalhin natin dito sa federal kasi maliban lang kung may confession siya. Bawal ang pulis kasi mag-retire hindi dito, ba? madubli. Yun na nga, ang ibig ko sabihin kasi mayroong mga kasi nagpulis siya nag-awol na hindi natapos. Yung hindi na pwede yan. Pero kung retire na, pero kung nag-retired na, ma-double compensation yun. So hindi na yun pwede. Pwede siguro nyo maging advisor lang, consultant nyo lang. Paano sa atin mga teacher ako? Yun na, teacher siya advisor ka na lang. Magiging advisor ka. So, ikaw yung magiging consultant nila. Or, pagdating, maging lecturer ka. Siyempre, Advisor lang ako. pwede ka naman may pension ka na magtatanggap ka na kasi. Pensionada ka sa 101. Kasi kung bigyan ka ng posisyon, madubli yung pension mo. So, maging spiritual advisor ka. Tagaan ka na lang ng pangkapi-kapi. kumbaga, pensionada ka na hindi ba business naman din doon din siya kikita din Hindi, doon ka na sa livelihood. Sa livelihood doon ka ka na. pupunta Kasi sa management. Kasi ang inyong barangay, pag na-kumpleto na mo ang kada isa, ito yung itatayo na barangay. Dili mo mangilog sa barangay ng lokal. Magagalit sa inyo yun. Kasi ang 101 mayaman yan. Magbigay ang 101 kumpanya itatayo ni sa inyong area. Nakamuna amoy barangay sa 101. Kompleto man daghan man may opisina kayo.
Yan po kasama na ba yun sa proposal na, di ba? Lahat Oh, na. isasama nyo yan sa proposal nyo, tapos Oo. yung sa loob ng proposal, pwede nyo ipapasok din yung gamit nyo sa opisina kasi mayroon na nagpapasa dito ng mga, kumbaga yung mga gamit na nasa loob ng opisina, di ba? So doon po yung magiging accountant. Siya po yung nagpasa ng proposal na kung Oh. ano yung diha. siya yung mag-provide. Building, construction, project, o ano. So yung accountant natin, siya po yung nagpasa ng proposal kung anong ilalaman sa loob ng opisina. Pero pwede nyo ipasok dito sa proposal nyo. Siya nang bahala din yan. Ito na, building construction project. So kasama yan sa proposal nyo. Plus yung livelihood nyo, para pag-release ng pondo, nandun na lahat na wala ng question ko. Ano yung pondo nyo, o ano yung proposal nyo, yun po yung pondo nyo. Yun po yung i-release nyo. So, Kaya siyempre, ninyo yan i-adapt kaysa nagbigay mo milyon-milyon doon kay Oo. Amira na ang inyong bayaran 1/4 lang. Wala na. Wala na. Kung magbigay Yun kayo lang. pangapi, Lifetime. tanggapin mo namin. Para makainom ka. dito wala na tayong ganyan. Wala, yan lang ang inyong sa mga project, yun ang natin. Di, siyempre, gagawa kayo ng sarili nyong bylaws. So, halimbawa, nabuo na yung isang grupo na yung 21 seat of officer. So, pag nabuo nyo na yan, siyempre gagawa kayo ng inyong bylaws na i-attach nyo Ikaw, rin na yun ang Anong posisyon mo sa Itsurd? Wala. Gawin kitang direktor. Yun na lang, kasi may knowledge na siya. Para siya ng director. Direktor ka. Kuha ka direktor 1, 2, 3, 4. Kasi 5 man yan. Dinhi sa imong mga kaubanan atong buohon ang direktor na 5. Kukuha ka ng apat kasi na yung Pwede man siya maghanap doon sa amin. Isa lang. Dito, kayo. nandito na kayo eh. Iba-iba kasi. Ito na yun. Kapitan mo na. Ay, iba-iba kayo. Iba-iba lugar. May Magdano, may Dato. Ay, Parang. hindi ko na. May parang. Ibig sabihin ko, iba-iba na lang kayo. Direktor ka, ikaw direktor. Direktor, kuha na kayo ng upat na. 1, 2, 3, 4, direktor. Pwede na kukunin dito ngayon. Direktor ka ng parang, Oo. direktor Cotabato, Kasi, direktor ka ng Ang magiging isang director, kahit kailangan marunong din magsalita, madam. Kasi sa dato din, director si Ay, ito may experience na Oo, ito. walang problema ito. Okay na ito, head Pero yung- ito, head yung ng ibang- apat. Yung apat? Siya na, ito na mag-training. Hindi ma'am, ganito explain ko sa iyo kasi ang chart ng Maguindanao. Starting barm, ang barm is isang barm. Tapos ang province namin is 5 provinces. Tapos ang Maguindanao is 2, Maguindanao del Norte and Maguindanao del Sur. In every province, ilang municipalities yan. Ay, hindi natay ko na. So ano ba yung mga setup na ilalagay natin doon? Mayroon nga Mayroon tayong tayong, halimbawa, mayroon tayong kuan. sabihin na lang natin sa region, and in province, and in municipality, and in the barangay. Kasi mayroon ng puro director kami. Yun na nga. Kumbaga, 5 nga lang ang kukunin natin na director. Ayun, Oo. ang, Siguro Iba-iba naman man na yun. silang, iba-iba man silang kuan. Di ba, director 1 to hindi kasi may Yun na yan, May. ang Ganun setup naman kasi eh. ng sa amin sa Caranzo, may regional chairman, may provincial chairman, may municipal chairman, may barangay chairman, may city chairman pa. Puro. meron. Oo. So yun ang natin, i-fill up natin sa kung anong gusto niyo, Maguindanao regional bang i-set up natin, Mayroon kasi Or- tayong provincial, o ano. Kasi kung regional, susundin mo lang natin ang chart dito, sir. Naka na po siya. Direktor ka muna kasi ang direktor. siya Susundin yung lang natin to. Hindi ka na magplastar sa tao. malulito. Hindi kasi ang protocol kasi ma'am, hanapin namin kung saan kami mahirap naman puro dito na kami mag-direct sa inyo. Dapat yung mga tao ninyo sa region, different region, kasi kayo yung nasa national, di po ba? Kayo yung nag-awak ng national or international. Sino ba yung Kasama mga... ka na. Opo. So yun Pag ang... ma-director ka, kasama ka na sa international. Pero maganda rin yung klaro ba kasi ma'am. Ang pasabot ba? Ang buti pasabot ko, kinsa sa ila ang Maging direktor? dili. Siya,
kay puro man direktor ang imong giingon. Oo. Okay siya sa Apat na ila direktor kung ang na ay ang- lain Kasi baka mag-double up yan. Naalagi diri sa kuan. Asa naman ni akong libro. Kumbaga, wag na lang natin intindihin yung iba. Intindihin yung nandito kayo. So, ang Ganito po, excuse lang po ma'am. Kasi darating ang panahon na magkabulabugan yan. bakit naman magkabula-bulan? Lalo na kung Kasi kung puro kumbaga, ang isang tako'y apat ang hawak niya. Siyempre sabihin ng isa, ako muna. So kailangan may Ikaw ba, parehas ba dito ba? Ito, Surigao City. Opo. So, ang Surigao City is Caraga. Caraga ha? Ito, Surigao City. Siya is RD. Kukuha siya ng upat ka direktor niya. Director 1, Director 2, Director 3, Director 4. Siya yung pinaka-RD. Kasi, kung wala ni siya, muadto sa inyong lugar, May bilinan may- niya katong upat ka RD. Karon, kaning Surigao, iba ang RD ng Butuan. So, maupod na sa imo. Kung ikaw ay Cotabato ka lang,